top 10 heart friendly food. So, yung mga pagkain na makakatulong uh, sa ating puso. Ngayon, um, number one killer, ang heart attack o atake sa puso. Tawag nga ng iba, atake de corazon. Bakit? Dahil sa ating kinakain, stress, kulang sa ehersisyo, sigarilyo, ito yung mga bagay na pwede nating ayusin. So, kaya tinuturo natin ni Doc Willie itong mga pagkain ito kasi ito yung pinakamura. Ito yung ginagawa natin araw-araw. Ito yung pwede nating baguhin. Siyempre, yung lahi, hindi naman natin mababago yun. Pero ang ating kinakain, ang ating lifestyle, pwede nating baguhin. So, itigil yung paninigarilyo, mas mag-exercise, kung pwede, umanap ng paraan para mabawasan yung stress. At kumain tayo ng mga pagkaing uh, kaibigan ng ating puso. Number one dyan, yung oily fishes. Ang pagsinabi nating oily fishes o yung mga isda na mayaman sa omega-3 fatty acid, katulad ng sardinas, dilis, alumahan, galunggong, tamban, tawilis, salmon. Uh, lahat yan may taglay na omega-3 fatty acid. So gaganda ang daloy ng dugo kainin, three servings kada linggo, so mga three times a day. Yan ang sabi ng Harvard Medical School para makuha natin yung benepisyo ng omega-3 fatty acid. Number 2, oatmeal. Itong oatmeal, merong soluble fiber na nagpapababa ng kolesterol. Inilalabas to ng katawan sa ating pagdumi. So, isang tasa ng oatmeal kada araw, baka bumaba ng 10% ang inyong kolesterol. Number three, saging. Mayaman sa potassium, vitamin B. Yung potassium, para ibalanse ang asin sa katawan, ibinababa din ang blood pressure, at para sa maayos na tibok ng puso. Kasabihan nga natin, two bananas a day will keep the doctor away. Yun, so, yung mga may problema sa pagtibok ng puso. Kain tayo ng mas maraming saging. Totoo po yan kasi subok ko yan. Mga pagkain mayaman sa potassium. Kasi kapag kulang kayo sa potassium, ah, panay ang kabog ng dibdib nyo. At mas ramdam nyo yan kapag gabi. Kaya ako dinadamihan ko yung mga pagkain maraming sa potassium. Number four, bawang. Bawang meron kasing alisin. Ibinababa nito ang kolesterol antioxidant din yan at pampalabnaw ng dugo. So kung kayo magluluto, e eh, isama nyo na sa halos lahat ng inyong lutuin. Nuts. Itong mga nuts ha. Kasoy, mani. Gano kadami? One-fourth tasa ng binusang mani o kasoy. Kung pwede, less salt o kaya isang kutsara ng peanut butter na palaman. Kasi meron itong taglay na magnesium. Ah, uh, magnesium maaaring makababa ng triglycerides natin, ng makababa din ng blood pressure, makataas ng good cholesterol o yung HDL cholesterol at ibinababa ang risk ng pagkakaroon ng atake sa puso. Yung mga nasa abroad, ah uh, baka mas mura sa kanila itong walnuts. Yung walnuts kasi, mayaman yan sa omega-3 fatty acid. Pero dito sa atin sa Pilipinas, medyo mahal. Kaya mas in-example ko na lang, itong kasoy, tsaka itong mani. Kasi yan yung marami sa atin sa Philippines. Dark chocolate. Ito ang example ng dark chocolate. Ang dark chocolate, merong antioxidant na flavonoids. Yan, tsokolate, maaring makapagbaba ng blood pressure, makabawas ng pamamaga ng ugat, at para gumanda yung elasticity ng ating ugat. Isang onsa, mga medyo ganitong kalaki yung isang onsa, kailang katumbas nito, 150 calories na eh. Ito, 150 calories ng isang ganito. So, mga ganong karami lang ang pwede natin kainin. Ano? Itong... Dark chocolate, doble ang flavonoids kumpara sa milk chocolate. Kaya, kung kaya natin ito yung kainin at bilin, ito na lang para healthier chocolate. Number seven, yung mga pula o orange na gulay. Ang tawag ko nga dyan, four Ks, KKKK. Carrots, kamote, kamatis, kalabasa antioxidants lahat yan na beta carotene. Meron ding lycopene, vitamin C, may fiber, may potassium. Ayon sa Harvard study, nakakababa ito ng risk ng atake sa puso ng mga 22%. Ibinababa din ng risk ng stroke ng mga 40 to 70% ang pinapaalala nga natin, prutas, gulay, yan naman talaga ang kaibigan ng puso. Kaya, mas kakainin natin. Beans. Itong example ng beans. Mongo beans, red beans, black beans. Ayon kay Dr. James Anderson ng University of Kentucky, uh, isang tasa ng cooked beans or three servings kada linggo. Maaring maibabang inyong kolesterol ng hanggang 20% percent source source ng protina. So, pwede pampalit dun sa inyong mga meat products. Number nine, berdeng gulay. To example. Ah, kangkong, repolyo, broccoli, maraming vitamin B at saka folate. Kasi yung folate, ibinaba, ibinababa nito yung mga C-reactive proteins o yung mga homocysteine. Ah, yung C-reactive tsaka homocysteine, ito yung nagpapataas ng risk ng pagkakaroon ng atake sa puso. So, itong mga bitam yung mga gulay na ito, like broccoli, marami yung potassium. So, pag mataas ang potassium mo, ibababa niya yung asin sa iyong katawan o yung sodium. ah uh, itong soya, kasama dyan sa soya, yung tokwa, tofu, soya milk source ng protina, vitamin B, folate, calcium, potassium, magnesium. Sabi nga ng American Heart Association, pangpalit ito sa karneng baka, karneng baboy, mga high fat foods o yung mga high fat na pagkain. At isama na rin natin yung mga red foods for the heart.